Posible maglawig sang duha, tubtob 5 ka tuig ang trial sa kaso ni former President Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Santo ini sa estimates ng Ilonggo human rights lawyer nga si Attorney Gilbert Andres nga isa sa duha ka Filipino lawyers nga ginapoint sa International Criminal Court bilang common legal representatives para sa drug war victims. Sano kay Attorney Andres, magluwas sa trial mismo, mayara pa sang preparation stage nga magalawig sang 6 ka bulan kag ang pinakamalawig amo naman ang 1 ka tuig kag tunga. Pahayag sini, posible nga Oktubre subong nga tuig ang pinakatemprano nga pag-umpisa sang trial ukon sa Oktubre 2027. Ginalantaw sini nga mas madasig ang trial sa kaso ni Duterte nga crimes against humanity ipanggid sa iban nga pending nga kaso sa International Tribunal kaangay sang war crimes kag genocide. Ang preparation stage po, base lang po sa mga previous cases sa ICC, it will take anywhere po between 6 months hanggang 1.5 years po. Kaya po, ang earliest po niya ng start ng trial, earliest po yan, at pwede pong October of this year or pwede po October of next year. Now, pwede pong mas maaga, mas mainam. Kung mas maaga po, yun po yung gusto talaga ng mga biktima. Opo, kaya sana mas maaga kaysa mga ibang mga kaso ng ICC. At yung paglilitis itself, it will take po, estimate lang po ito pwedeng 2 years or pwedeng 5 years. Now, estimate lang po ito kasi mahirap talagang magbigay ng definite na time period. Ngunit, ang kagandahan dito sa mga confirmed counts ay isang type lang po ito ng krimen, crimes against humanity for murder. Hindi po siya nakahalo sa, for example, war crimes or genocide. Kaya sa tingin ko po, mas mapapabilis po ito compared po sa ibang mga kaso ng ICC. Si Attorney Gilbert Andres.